Hi guys and welcome back to my channel, and for today's video test natin itong Everbilena Advanced Whitening BB Compact Powder. So pwede siyang two-way kasi yung kanyang packaging yung sa likod may butas-butas, and yung sponge na binigay is pwede mong basain. Kung gusto mong added coverage, gamitin mo yung wet application process. Parang babasahin mo lang yung sponge and then kuha kang product dun sa pressed powder, then apply na. Parang ganun lang. Ako, ang ginawa kong pagtest is dry process, yung normal na parang BB powder lang, ganun. Etong shade na kinuha ko is Matte Oriental, and based dun sa kay Lazada, dalawang shade lang yung available, which is Natural and itong Oriental. Okay, so nakalagay dito sa box, basahin ko lang. Be Enviably fair and flawless with the help of Everbilena Advanced BB Flawless Whitening Compact infused with vitamin C, a potent skin whitening agent. It helps bring out noticeable radiance on your skin. This compact provides flawless finish as it minimizes the appearance of dark spot and uneven skin tone. So all in all, okay naman yung mga dinedeclare nila doon. Mukhang tunay naman and whatsoever. So siguro panoorin nyo na lang buong video para malaman nyo yung fine details about this product, kasi matagal ko siyang tinest and parang 14 hours or more. Lahat ng details na pwede kong maibanggit, binanggit ko doon sa dulo ng video. So just keep on watching para malaman nyo sulit ba ang 275 pesos nyo. Yun guys! So, time check muna tayo. Time check tayo ngayon. It's already 7:49. So, malapit na mag 8 o'clock ng gabi. And itong tinetest natin na Everbilena Advanced Whitening BB Flawless Compact. So, ayan siya. Matagal na to o matagal na siya. Pero, ano mo yun? Nga pala, wala na akong clean and clear blotting sheet na ubos na. So, eto, tissue lang tayo. Pero, ang kagandahan nga ng tissue, nakikita natin kung gaano kadami ang nag-transfer. Pag-usapan natin itong product na to. Availability, saan ba mabibili to? Mabibili to sa, alam niyo naman ng Everbilena, sobrang reachable, di ba? Meron, available din sila actually sa online. Wait lang, available sila muna sa mga malls and SM department store, yung beauty section doon. Also sa Landmark, yung beauty section doon. And available din sila sa Watsons and Cherie Drug. Sobrang reachable talaga ng Everbilena. And then, for online naman, available sila sa Lazada, sa Shopee, and I think sa Beauty Manila din. Sa Zalora, I think hindi pa siya ganun available doon. So, doon niyo siya mabibili. Lahat ng branches na yun, especially sa mga online, reachable yung ganitong klaseng product. For buildability, ang kagandahan nito, in fairness, na ellipse ako kasi meron siyang coverage. Nagbi-build up siya. Alam mo yun, hindi pa ganun
nung basta lakitan nyo naman yung itsura ko kanina bago ako maglagay nitong makeup na to. As in, para akong stress dahil nga sa dark circles ko. Normal yan sa akin. Tapos, bago ako maglagay, nilagyan ko na muna ng ano. O nga pala, kwento ko muna ko yung mga pinaglalagay ko bago ko ilagay itong product na to. Una kong nilagay is itong Pond's Age Miracle na Double Action Serum. And then, after nun, meron akong tinetest kasi. Nakita nyo naman ata sa video, alam ko sasama ko to. Itong L'Oreal Glow Cherie. Parang Sublimator Natural Glow Enhancer. So, ano siya? 24-hour dehydration hydration. So, ayun, natural glow fluid. Parang ganun. Alam mo yung parang may moisturizer na may highlight. Ganun siya. And then, after nun, tsaka ako siya nilagyan nito. So, kung mapapansin nyo, kung magre-rewind kayo, yung itsura ko bago ko ilagay itong product na tinetest natin ngayon dito sa video natin, parang ang kintab na ewan, 'di ba? Kasi nga, dahil doon sa glow Cherie. Pero ang effect kasi nun, underneath, may glow within. Parang ganyan, nakita nyo yung parang may glow sa pisngi and everything. Ganun siya. Tapos, eto naman, ang ginawa nun, sinet niya yung face ko dahil dito. So, medyo nag-mattify siya at the same time may glow. Okay, so for buildability, nagbi-build up nga siya. And yung coverage niya, guys, para siyang light to medium. Hindi siya totally full coverage. Kasi kung makikita nyo naman, medyo kita naman talaga yung dark circles ko. Pero hindi ganun kasing lala. And yung mga pores ko, kita pa din. Kita naman. Pero alam mo yun, hindi ako yung totally super pagod tingnan. So, for blendability, tinry ko siyang gamitan ng dalawang klaseng applicator. Nakita nyo naman, isang sponge and isang brush. Although yung sponge na ginamit ko is itong parang beauty blender. Alam mo kung bakit? Kasi hindi ko ginamit yung sponge na kasama doon. Regular sponge lang yun and gusto ko siya ibenta. So, gusto kong ibenta yung mga one-time use na tinest natin dito sa ating channel. So, kung gusto nyong bilhin, mga one-time use, malinis pa yung mga applicator and whatsoever, tingnan na lang sa Shopee account ko. Yung details nasa description box, pero sabihin ko na rin ngayon, ang user account ko doon sa Shopee is cheap, guys. So, may cash on delivery na rin doon. Marami, kung may free shipping voucher ka, makaka-avail ka ng free shipping voucher. So, ayun. Basta minimum 500. Tsaka magandang quality, alam mo yun, nasa magandang status yung mga products na binibenta ko doon. Anyways, both goes sa dalawang applicator na yon, sponge and brush. Parehas naman silang maganda. Parehas na nakakapagbigay ng same amount of coverage. So, any applicator will do. And then, for longevity, girl, medyo nabawasan nga yung pigment or yung coverage within the day. Pero sobrang tagal natin tinest. Parang 12 hours and more. Kasi halos alas 8 na. And, girl, anong oras natin? Parang 14 hours na yung nakalipas. Pero, girl, okay pa rin naman yung mukha ko. Hindi pa naman ganong super kahagard. So, okay pa din siya. So, for finish, syempre, matte finish siya kasi nga powder foundation. Powder, BB cream, BB powder siya. Parang ganon. Okay, so, next is may oil control ba siya? So far, ngayon, nag-mattify na kasi. And, eto na yung mga nakuha. By the way, guys, nakita nyo naman na nag-blot ako kaninang 10 AM yata yun. Medyo masama yung lagay nung mukha ko nun. Kaya, parang ang bigat na oily. Yung mga dark brown yan yung transfer na ang eyebrow ko. Okay, for oil control, may konting oil control, pero medyo nasa oily side ako for this product. Next is packaging. Okay naman yung packaging. Wala akong problem sa packaging. Medyo bulky nga lang siya, pero what the hell? Maganda naman siya. Normal packaging so far. Walang something wow or anything. So, okay naman siya. So, for icons, nakalagay dito sa box is paraben free and upon open, 36 months upon open siya mag-expire. And then, halal certified siya. Walang akong nakikitang cruelty-free and vegan-friendly na icon dito sa box. And, ayun nga, may titanium dioxide siya. Tapos, complete yung details naman. May net weight na 8 grams, stock number, merong address. Since 2017 pa sila, itong product na to. So, ayun. And, ingredients, merong manufacture date, batch number. So, meron naman siya kasama
kasamang applicator. Tapos meron tong ano eh, yung parang clear sheet bago yung pressed powder. Natanggal ko lang. Nakakapag-pore blurring ba siya? Medyo sa una, pero pagka nag-secret na kasi ng oil yung face mo, medyo mawawala yun. Especially kapag nag-blot ka. Medyo nagtatransfer talaga siya. So, hindi siya transfer proof, hindi siya smudge proof, hindi rin waterproof. Okay, for price point, double check ko lang kung magkano dun sa Lazada ko siya binili nung 12 yata, or basta either 11 or 12 kasi nga parang 50% off ganon. So, syempre, tinake advantage ko. Everbilena BB Compact. Okay, so 123 yung bili ko sa kanya. 123.75 and 275 yung original price niya. So, halos 50%. Pero 275, medyo mataas yun para kay Everbilena pricing. Pero okay na. Madalas naman silang sale. So, abang-abang na lang ng sale. And then, lightweight siya sa face as long as na, matte siya. Yung, nandun ka sa status na matte yung face mo. Pero pag hindi yan matte, medyo kailangan mo mag-blot kasi medyo mararamdaman mo talaga na may weight sa face. And then, for the scent, wala naman siyang halo scent. Pero double check ko may fragrance na added. Okay, wala. Walang fragrance na added. And then, texture and formula, super smooth and malapit na siya maging pinong-pino na powder eh. Yung habang, parang yung kay Maybelline na, at saka yung kay Vice, tsaka yung Vice Cosmetics na powder nila. Parang ganon. Parang ganon sila kapino, pero hindi, ito yung level ng pino nung dalawang yon, yung sa Maybelline and sa Vice. Nandito na siya. Ganon siya kapino. Okay, for shade range guys, ipapop ko sa screen ko ilan yung available, pero based dito kay Lazada, dalawa lang yung available, which is Oriental and Natural. Itong binili ko, matte Oriental to. So, parang Oriental yun. And then, wala siyang dragging effect habang ina-apply ko. Sa white cast wala din. Sakto lang din kasi yung shade na kinuha ko. Oxidize and lighten. Medyo nag-darken siya ng kaunti based dun sa after ko i-apply. Parang medyo nakita ko dun sa personal. Hindi ko alam kung nakita niya sa camera nung nag-check-in ako. Pero guys, parang medyo hindi siya yung super na-absorb ng skin ko. Parang namuumuo siya sa ibang part ng skin ko. Tapos nung nag-blot ako kanina kung anumang oras yun, parang na-blend out na niya. Parang gano'n nang nangyari. Pero hindi naman super tinding oxidize ha. Medyo nag-darken lang ng kaunti. So, hindi naman siya sticky. And medyo sticky siya kapag hindi ka nag-blot. Yung tipo nag-secrete na ng oil yung face mo and hindi ka nag-blot ng matagal. Doon, medyo magiging sticky siya. And hindi naman siya patchy. So, yun yung pinaka-direct to the point ko. Napaka-straight to the point nito, diba? And if ever may gusto kayong product na ipa-review, just comment down below. Also, check my social media accounts doon sa description box below. And if you like this video, please hit that like button and please subscribe to my channel. So, see you in my next video. By the way, okay itong itry, Everbilena Advanced BB Compact. Isa to sa mga magagandang compact powders na meron tayo sa drugstore na mura. So, ayun guys, see you in my next video. Bye!